Nakatulala lang si Mira sa puting kisame habang yakap-yakap ang unan na parang iyon na lang ang natitirang kakampi niya sa mundo. 2 araw na siyang halos walang tulog, walang kain at wala ring lakas para bumangon. Lahat ng sigaw, iyak at sakit na maaari niyang maramdaman, natikman na niya. At ngayong gabi, tila wala na siyang natira para ipaglaban pa. Mira, girl, tama na. Mahinang boses ni Nala habang marahang hinihimas ang likod niya. Pero hindi gumagalaw si Mira, parang binato lang dun ang sarili niya at hinayaan ng lamunin ng bigat na sarili niyang puso. Kanina pa umiiyak ang mga mata niya, pero heto, tumutulo pa rin ang luha. Hindi niya maintindihan kung paano pa may natitira. Ang mga salitang paulit-ulit tumatama sa utak niya. Paano niya nagawa to sa akin? Bakit ako, Ethan? 3 taon. 3 taong akala niya ay nakahanap na siya ng tahanan. 3 taong ibinigay niya ang lahat. Oras, pagod, pera, pati pangarap niya. Pero isang iglap lang, winasak nitong parang walang hiya. Ayusin mo yan. Sabay turo ni Casey sa mukha niyang namamaga. Kahit papaano, girl, magmukha kang tao. Napailing si Mira, napangiti na mapait, saka muling napayak. Hindi ko alam kung anong mali sa akin, aniya habang pilit pinapahid ang luha pero tuloy-tuloy pa rin. Hoy, stop that! Sigaw ni Nala. Huwag mo sisihin sarili mo sa kahayupan ng lalaki. Ginawa niya to habang nasa trabaho ako, sa bahay namin. Sigaw ni Mira, tuluyan nang bumigay ang tinig. Sa kama namin, napatingin si Nala at Casey sa isa't isa, galit. Kulang ang mura sa mundo para ipangtira sa lalaki. Gago talaga yon. Kahit pagandahin pa natin, sabi ni Casey sabay tungga ng soft drink, pero halatang gusto rin nitong uminom ng alak sa galit. Alam mo, dagdag ni Nala habang hinahawi ang buhok ni Mira, kung ayaw mong umalis diyan sa lungkot mo, kami ang hihila sa'yo. Hindi ka pwedeng mabulok dito. Mabilis na tinalikuran ni Nala ang kama, kinuha ang bag at jacket niya. Tayo sa bar. Napailing si Mira. Ayoko, hindi ko kaya, parang ang bigat pa. Hindi ka tinatanong, sabat ni Nala, sabay hawak sa braso niya. Bago ka pa umiyak hanggang maging butas yung mata mo, lalabas tayo, iinom tayo, magwawala tayo, bahala na. At sabat ni Casey, kung kailangan, kami na mismo ang magsusunog ng damit ng gagong yon. Sa sobrang bigat ng loob, wala na ring nagawa si Mira kapag hinila na siya ng 2 kaibigan. Parang bato siyang dinadala pababa ng building. Kinagabihan, nasa loob na sila ng isang kilalang bar. Masikip, maingay, puno ng mga taong naghahanap ng saglit na kalimot. Malalakas ang ilaw, mabibigat ang bus, at humahalo ang amoy ng alak at pabango. Mira, drink. Sabay abot ni Nala ng matapang na shot. Isang lagok. Sunod pa. Hanggang lumabo ang paligid. Ramdam na ni Mira ang init, pero hindi nababawasan ang lungkot. Kung tutuusin, lalo lang sumisipa sa puso. Kalimutan mo na yon, sigaw ni Casey habang sumasayaw sa tabi nila. Hindi worth it. Hindi worth kahit isang patak ng luha mo. Ngunit sa tuwing pinipikit ni Mira ang mata niya, nakikita pa rin niya si Ethan kasama ang ibang babae sa kama nila. Putangina, bulong niya habang tumutungga ulit. Hoy! Isang boses ang biglang lumapit at tumama sa tenga niya, baritono, mayabang, nakakairitang kilalanin. At nang lumingon siya, si Riven. Ang kapitbahay niyang buhay pa lang ay sakit na ng ulo. Babaero, arrogant, mukhang demonyong guwapo. Of all nights, ngayon pa siya papakita. Tangina mo, anong ginagawa mo dito? Iritadong sabi ni Mira. Hindi niya alam kung galit ba siya, lasing o pareho. Wow, natawa si Riven. Friendly greet ba yon? Umalis ka, sabi ni Mira tumungga ulit. Lahat kayong mga lalaki pare-pareho. Manloloko, walang hiya. Nagtaas ng kilay si Riven. Ah, so hiwalay na kayo ng boyfriend mong tanga? Wag mo nang banggitin, putol ni Mira. Kung hindi, bubuhusan kita ng alak ngayon din. Relax, bulong ni Riven, saka umupo sa tabi niya na parang pagmamay-ari ang lugar. Hindi ako tulad ng ex mo. Mabilis na palingon si Mira, halos matapon ang ininom. Nagbiro ka ba? Ikaw, hindi tulad niya? Huwag mo kong pagtripan. Babaero ka rin naman, dugtong niya. Halos linggo-linggo iba ka date. Naririnig ka pa ng buong hallway. Ano yon? Charity work. Tumawa si Riven malakas, parang sinadya talagang inisin siya. Wow, Mira, grabe ka mag-judge. Baka naman ikaw ang maingay? Ulol, bulong niya. Pero bago pa siya makasagot ng sunod, biglang lumapit si Riven. Halos dumikit ang mga labi sa tainga niya, bumulong ng sapat lang para siyang makarinig. Pero kahit ano pang isipin mo sa akin, hindi ako cheater. Napatigil si Mira. Lasing siya. Masama ang loob. Nanginginig ang puso niya sa galit at lungkot. Pero sa kanan niya, nandun si Riven, nakamasid, parang gusto siyang basahin hanggang kaluluwa.
Bakit ka ba lumapit? Tanong niya, namumungay ang mata. Gusto mo lang ba akong lokohin din? Gusto mo ba ng bagong trip? Ganun ba? Umiling si Riven ngayong malapit sila, malinaw niyang nakita ang mga mata nito. Matalim, seryoso, nakapako lang sa kanya hindi. Lumapit ako kasi? Saglit itong tumigil, tumingin sa baso, saka muling tumingin sa kanya. Mukhang kailangan mo ng totoong tao sa tabi mo ngayong gabi. Natawa si Mira, halos mapahiga sa upuan. Totoo? Ikaw? Pwede ka sa lahat, pero hindi ka pwede sa salitang totoo. Try me, sagot ni Riven. At doon, sa gitna ng ilaw, usok, at ingay, biglang tumigil ang paligid para kay Mira. Hindi niya alam kung dahil lasing siya, dahil sobrang broken na siya, o dahil may kung ano talaga sa boses ni Riven na hindi niya makontrol. Humawak si Riven sa balikat niya, marahan pero matatag. Mira, kung ayaw mong mag-isa ngayong gabi, nandito lang ako. No judgment, no agenda. Tumingin si Mira sa kanya, galit, pagod, luha, alak, lahat nag-away sa loob niya, pero ang sagot na lumabas sa bibig niya ay isang bulong. Sige, bahala na. At iyon ang gabing sisira, huhubog at magtatawid sa kanilang dalawa sa kaguluhan na hindi nila kailanman inakalang papasukan nila. Nagising si Mira na parang hiniwa ang ulo niya sa gitna. Mabigat ang talukap ng mata, nanunuyo ang lalamunan, at parang umiikot ang buong mundo. Ilang segundo pa bago niya napagtanto na hindi ito ang kisame ng condo niya. Puting kisame, gray na pader, malinis, mahal ang amoy, hindi sa kanya. Bigla siyang napabalikwas at doon sumampal sa kanya ang katotohanan. Nasa kama siya, walang suot kundi maluwang na puting shirt ng lalaki. Nakahiga sa malambot na comforter na siguradong hindi galing sa murang mall. At sa gilid niya, si Riven, tulog, nakabuyang-yang, mukhang demonyong guwapo kahit tulog. Oh my God! Bulong ni Mira habang napahawak sa bibig. Hindi pwedeng. Tumingin siya sa sarili, sa damit, sa balat, sa mga marka sa lig na hindi niya alam kung paano nabuo. Nanginig ang tuhod niya. Putangina, ano tong nagawa ko? Hindi niya maalala ng buo ang gabi. Fragmented, halik, yakap, boses ni Riven na mababa, malapit. Ang kamay nitong nakahawak sa baywang niya. Ang labi nito sa lig niya. Ang paghinga nitong mabilis habang nakadikit sa kanya. At siya, hindi tumanggi, hindi lumaban, hindi umalis, parang sasabog ang dibdib niya. Bumangon siyang dahan-dahan, nanginginig ang kamay at hinanap ang mga damit niya. Nakasabog sa sahig, punit, lukot, walang pag-asang may suot. Shit! Bulong niya. Paano ako uwi? Wala siyang nagawa kundi kumuha ng isang hoodie ni Riven at isang towel para takpan ang sarili. Kahit nang hihina, pilit siyang naglakad palabas, halos hindi humihinga, para hindi magising ang lalaking pinakaayaw niya pero siya rin ang, Diyos ko, wag na niyang isipin. Paglabas ng pinto, hindi niya na alam kung paano nakarating sa condo niya. Pagkasara niya ng pinto, agad siyang naupo sa sahig at napahawak sa ulo. Bakit ako sumama? Bakit ako nagpatalo? Riven pa talaga. Sunod-sunod ang mura niya sa sarili habang umiiyak ng tahimik. 1 linggo, 2, 1 buwan. Wala siyang balak lumapit kay Riven. Wala siyang balak makita pa ulit ang mukha nitong simbolo ng isang malaking pagkakamali. Uwi lang siya sa condo para kumuha ng gamit, palit o maglinis sandali. Tapos balik na agad sa condo ng kaibigan. At sa awa ng Diyos, hindi niya rin nakikita si Riven. Dahil marahil hindi rin ito umuwi ng maaga. Pero habang mas lumilipas ang panahon, mas may nararamdaman siyang kakaiba. Pagod siya palagi, ang dali niyang hingalin. Madaling uminit ang ulo, laging masama ang lasa sa bibig. At pinaka hindi niya matanggap, halos araw-araw, nagsusuka siya. Girl, ilang araw ka nang ganyan, sabi ni Nala habang nakahalukip-kip. Hindi ba talaga pwedeng magpa-check up ka na? Sakit lang to sa tiyan. Stress lang, sagot ni Mira habang nakasandal sa sofa namumutla. Stress? For 1 month straight? Singit ni Casey, sabay abot ng tubig sa kanya. At bakit parang mas umiikli pasensya mo? Kahit TikTok ko sinigawan mo. Sorry na, inaantok na sagot ni Mira bago muli napasinghap at tumakbo sa banyo. Paglabas niya, pawis na pawis siya, nanginginig at halos umiyak. Doon na lumapit si Casey, may hawak na maliit na kahon. Mira, mahinahon nitong sabi, try mo muna to. Napatitik si Mira sa kahon at halos matapon nito sa takot. Pregnancy test? Halos napasigaw siya. Baliw ka ba? Hindi kita sinasabing buntis, sagot ni Casey, pero kailangan mong makasiguro. Oo nga, sabi ni Nala. Baka naman guni-guni mo lang yung pagkahilo mo, pero kung hindi, at least alam natin. Humiling si Mira ng mabilis. Ayoko talaga. Hindi ako ganun. Pero may nangyari sa inyo ni Ethan bago kayo maghiwalay? Tanong ni Nala. Wala, mabilis na sagot ni Mira. Natahimik ang dalawang kaibigan. So, dahan-dahan na tanong ni Casey, si Riven?
Parang may sumabog na granada sa utak ni Mira. Napahawak siya sa mukha niya, nanginginig. Ayoko isipin, pero hinawakan siya ni Nala sa balikat. Mira, hindi ito biro, kailangan mong malaman. At tuluyang ibinigay sa kanya ang test. Hawak niya ang kahon na parang bomba, kinakabahan, naiiyak, nanginginig. Pumasok siya sa banyo ng mabigat ang bawat hakbang, 5 minuto, 5 minutong parang isang taon. Paglabas niya, putla siya. Wala sa sarili. Hawak ang stick na parang kutsilyong nakabaon sa dibdib. Girl, ano? Tanong ni Casey, halos hindi makahinga. Tumingin si Mira sa kanila, namumugto ang mata, nanginginig ang tuhod, halos hindi makapagsalit, 2 guhit, malinaw, matingkad. Nanginig ang boses ni Mira habang ibinubulong, buntis ako. Namilog ang mga mata ng 2 kaibigan. Si Raven ang ama? Halos pasigaw ni Nala. Hindi sumagot si Mira, pero sapat na ang luha niya bilang sagot. Tumulo ang first tear, kasunod ang sunod-sunod, hanggang hindi na niya mapigil pa. Anong gagawin ko? Bulong niya habang napasopsop sa sofa, umiiyak ng walang hinto. Hindi ko naman ginusto to, 1 beses lang, lasing lang ako. Bakit ganito? Ang mundo niya na winasak na ni Ethan, ngayon ay gumuho ulit, pero higit pa. Dahil hindi lang puso niya ang nakataya ngayon, buhay na ang pinapasan niya. At hindi niya alam kung paano haharapin ang susunod na bagyo na siguradong paparating. At sa labas ng bintana, lumalalim ang gabi. Wala siyang ideya kung gaano kalaki ang gulong dadating pa sa oras na malaman ni Raven ang katotohanan. Hindi pa man tuluyang natutuyo ang luha ni Mira, biglang kumatok ng malakas ang pinto. Halos tumalon sa gulat ang tatlo. At nang bumukas yon, agad na pumasok ang ina ni Mira, si Aling Teresa, na parang bagyong walang babala. Mira, totoo ba tong narinig ko? Diretso sa kanyang tingin ng ina, matalim pero puno ng kaba. Napaawang ang labi ni Mira, hindi makasagot. Si Nala at Casey, sabay-sabay na napaatras. Anak, huminga ng malalim ang ina, sabihin mo sa akin kung sino ang ama. Parang may humigop sa lahat ng hangin sa loob ng kwarto. Ramdam ni Mira ang panginginig sa dibdib. Kahit pumikit siya, hindi maglalaho ang katotohanang ayaw niyang harapin. Si Raven po. Bulong niya, halos hindi marinig. At doon, literal na napatabon ng kamay sa bibig si Nala at Casey. What? Sigaw ni Nala, sabay hawak sa dibdib na parang inatake sa puso. Girl, yung kapitbahay mong playboy? Baka nursing student pala ako sa past life, bulong ni Casey, kasi kailangan ko ng oxygen tank ngayon. Pero hindi na sila pinansin ng ina ni Mira. Diretso itong tumayo, kinuha ang bag, at maring nagsabi, Tara, pupuntahan natin ang lalaking yon. Ma, huwag ngayon, hindi pa ako ready, sigaw ni Mira, halos mahila ang bag ng ina. Hindi ako mag-iingay, pero hindi kita papayagang magdusa na mag-isa habang nakarelax lang ang nakabuntis sa'yo. Matatag na wika ng ina. Wala na siyang nagawa. Nakalakad sila papunta sa condo ni Raven habang nanginginig ang tuhod ni Mira sa kaba. Si Nala at Casey, parehong gising na gising dahil alam nilang mabangis ang nanay ni Mira. Mas mabagsik pa kaysa sa security guard ng mall kapag nagsasara. Pagtapat nila sa pintuan ni Raven, kumatok ang ina ni Mira ng 3 sunod-sunod. Malalakas, parang raid ng pulis. Pagbukas ng pinto, plak! Isang matinding sampal ang dumiretso sa pisngi ni Raven bago pa siya makapagsalita. Namilog ang mata ng binata, hindi alam kung anong nangyari. Anong? Aray, anong? Hawak niya ang pisngi. Binuntis mo ang anak ko, sigaw ng ina ni Mira na parang kulog na sabay-sabay na dumagundong sa hallway. Halos sabay namang nagdasal sina Nala at Casey. Ay putangina, magsisimula na. Pero ang kabog sa dibdib ni Mira ay ibang level. Nakatitig si Raven sa kanya, gulat, naguguluhan, hindi makagalaw. Mira, halos pabulong niyang sambit. Totoo, hindi makatingin si Mira. Pero tumango siya, at kita ng lahat ang pagkalunod ng ekspresyon ni Raven, para siyang tinamaan ng 10 toneladang bato. Oh shit, mahinang bulong niya sa sarili. Nakalimutan kong hindi tayo gumamit. Kasunod noon ay lumabas pa ang ina ni Raven mula sa likod, nagtatakang sumilip. Ay Mira, iha, bakit nandito ka? Anong nangyayari? Ang anak niyo po, sabi ng ina ni Mira, nakataas kilay, binuntis ang anak ko. Nanlaki ang mata ng ina ni Raven, hawak ang dibdib. Ay Diyos ko Raven, hindi ko na to kaya. Ma, wait lang. Wag mo ko mamama Raven. May apo ako? Halos matumba si Mira sa hiya. Pinagpapawisan siya at nanginginig, parang gusto niyang sumingit sa pagitan ng mga baggage claim belt sa airport at mawala na lang. Hindi na nagtagal pa at pinag-usapan ng 2 magulang ang future nila. Kasal, tirahan, responsibilidad. At bago pa man makatanggi si Mira, in-announce na ng ina ni Raven, dito muna titira si Mira habang buntis. Para maalagaan, gagawa kami ng arrangement. Ma,
Sigaw ni Mira. Huwag, ayoko dito. Pero ang ina niya ang sumagot. Hindi kita iiwan sa kondo ng kaibigan mo, anak. Ang may gawa ng bata ang dapat managot. Wala nang nagawa si Mira. Wala. Kahit anong pakiusap, anong paliwanag, parang wala na siyang boses. Ilang oras lang ang lumipas, nandun na siya sa loob ng silid ni Riven. Parehong silid kung saan naganap ang isang gabing binura niya sa isip niya. Pero heto, humahabol ulit. Nakapamewang si Riven habang naglalakad sa harap niya. Okay, so buntis ka, at mangyayaring titira ka dito? Halatang hindi niya alam ang gagawin. Hindi ko rin gusto, sagot ni Mira, iritado na iyak. Pero ayaw pumayag ni Mama. Alam ko. Huminto si Riven, huminga ng malalim, saka lumapit sa kanya. Pero gusto ko lang malinaw. Totoo ba? As in, sure? Napuno si Mira ng inis. Napatayo siya bigla at tumingin ng masama. Ano pa bang proof ang gusto mo? Gusto mo ba i-video natin habang nagpa-check up? Para tumahimik ka? Nagtatanong lang naman ako, mahinang sagot ni Riven habang napakamot ng ulo. Hindi kasi ako sanay na may ganito. Hindi ka sanay? Ako kaya? Okay, fair point. Huminga ng malalim si Riven. Umupo siya sa kama at tiningnan ng seryoso si Mira. Look, I know hindi ako santo. At marami na akong naging babae. Napairap si Mira. Madami talaga. Hindi ngayon ang issue. Huminga siya ulit. Ikaw, buntis ka, so I'll take responsibility. Nanahimik si Mira. Hindi niya alam kung maiyak ba siya ulit o pipigilan. Magiging maayos to, dagdag ni Riven, mas malumanay na ang boses. Hindi kita pababayaan. Hindi ko pababayaan ang anak natin. Hindi siya sanay marinig ang ganong tono mula kay Riven. Hindi nakakairita, hindi mayabang, hindi pambabae, totoo. Marahan siyang naupo sa dulo ng kama. Hindi ko alam kung maniniwala ako sa'yo. Hindi ko minamadali, sagot ni Riven. Pero simula ngayon, dito ka muna. Sa tabi ko, natigilan siya nang tumaas ang kilay ni Mira. I mean dito sa condo, sa guest room. Promise. Napanganga si Mira, better. Pero Mira, lumapit si Riven marahan ng tingin seryoso. Huwag kang kakabahan, hindi ako mawawala. Hindi mo pa nga ako kilala, sagot niya. Then hayaan mong makilala kita, sagot niya. Para sa unang pagkataon, walang halong biro. At doon niya naramdaman na mula sa gabing iyon, magsisimula ang isang buhay na hindi niya plinano. Ngunit ngayon ay wala na siyang takas. Dahil silang dalawang taong hindi dapat nagtagpo, ay biglang itinulak sa ilalim ng isang bubong. At doon magsisimula ang kaguluhan, sigawan, tampuhan, at isang bagay na hindi nila inaasahan. Magkahalong galit at paglalapit na hindi mapipigilan. Mabilis lumipas ang mga araw, pero hindi ang tensyon sa loob ng condo. Kahit may sariling kwarto si Mira, halos araw-araw silang magkaaway ni Riven. Mira, pwede bang dito mo ilagay yung vitamins mo? Hindi sa ref na katabi ng beer ko? Reklamo ni Riven habang hawak ang dalawang bote. Hindi naman kita pinipilit inumin yan, sagot ni Mira iritado. At mas mabuti ngang mapalitan yung beer mo ng tubig para mabawasan ang pagkababaero mo. Hoy, hindi na ako babaero, kontra ni Riven sabay taas ng kilay. Simula nang mabuntis mo ako. Wow, what a resume. Nag-iwas ng tingin si Riven. Hindi ko yon sinabi. Pero iniisip mo, balik ni Mira sabay talikod at diretso sa kwarto. Pero kahit ilang sigawan, ilang sabayang pagsara ng pinto, ilang pag-ikot ng mata, hindi niya maitatangging nagbabago si Riven. Ginising siya para kumain. Sinamahan sa check-up. Pinagalitan kapag hindi umiinom ng folic acid. Tinawanan kapag naglalaway siya sa tuwing naamoy ang fried chicken. Tinulugan sa sofa para bantayan siya kapag masama ang pakiramdam niya. At unti-unti, kahit ayaw aminin, naramdaman ni Mira na hindi na lang siya mag-isa. Isang gabi, habang mahina ang ulan sa labas, lumabas siya ng kwarto para uminom ng tubig. Naabutan niya si Riven sa sofa, nakahiga, nakatingin sa kisame, parang may mabigat na iniisip. Bakit gising ka pa? Tanong ni Mira. Nagulat si Riven pero ngumiti. Hindi ako makatulog. Iniisip ko yung future. Future? Tanong ni Mira. Tumabi na may distansya. Yeah, sagot ni Riven. Hindi ako ready maging tatay, pero hindi ako takot. Kasi ikaw, huminto siya. Ikaw ang nanay. Nag-iwas ng tingin si Mira, hindi alam paano sasagot. Pero ang mahinang pagngiti sa labi niya, hindi niya mapigilan. Akala niya magiging mas madali na. Pero kinabukasan, dumating ang unos na hindi niya inakala. Kakatapos lang niya sa OB nang biglang may sumigaw mula sa likod. Mira? Nanigas siya. Kakilala niya ang boses na iyon. Kahit ilang buwan nang hindi naririnig. Paglingon niya, si Ethan. Nakasuot ng polo, may dala pang buke, parang nagbabalik para sa teleserye. Mira, Diyos ko, ang tagal kitang hinanap, bulalas nito. Pwede ba tayong mag-usap? Nanigas ang buong katawan ni Mira.
pati ang mga daliri niya sa pagkahawak sa file ng ultrasound. Wala na tayong dapat pag-usapan, malamig niyang sagot. Pero hindi bumitaw si Ethan, inabot nito ang braso niya, mahigpit. Mira, please, alam kong nagkamali ako. Bitawan mo ko, sabi niya, nanginginig na ang boses. Ayoko, sagot ni Ethan. Kailangan kong ipaliwanag, kailangan kong... Biglang may humawak sa balikat ni Ethan, malakas at malamig ang pagkakapit, parang babali ng buto. Si Riven, at hindi ito mukhang handang makipagkamay. Alisin mo ang kamay mo sa kanya, maring sabi ni Riven, mababa ang boses, punong-puno ng puot. Nagangat ang tingin si Ethan. Ah, ikaw yung kapitbahay? Yung fling? Don't tell me. Fling? Halos pabulong pero nakakatakot ang tono ni Riven. Ito ang ina ng anak ko, at walang karapatan ang katulad mo. Anak? Gulat na turo ni Ethan kay Mira. Mira, buntis ka at siya ang ama! Wala ka ng pakialam, sagot ni Mira, nanginginig pero matatag. Pero hindi natapos doon, naging barangay level drama ang sumunod. You think magiging tatayan? Sigaw ni Ethan habang tinuturo si Riven. Yan? Araw-araw may ibang kasama? Talagang dito ka nahulog? Alam kong gagawa ko noon, balik ni Riven, pero at least hindi ko siya niloko. At doon sumabog ang tensyon, isang tulak, isang suntok, isang sigaw. Nagpang-abot ang dalawa, dumadagundong ang tunog ng sapakan sa hallway, halos pasigaw na pumagit na si Mira. Tumigil kayong dalawa, pero parang wala silang naririnig, puro ingay, puro galit. Hanggang sa biglang napahawak si Mira sa tiyan niya. Isang kirot, matalim, mabilis, kumakawala mula sa loob. Napaatras siya, napasandal sa pader. Nasisikip ang dibdib ko. At nang bumagsak sa sahig ang ultrasound envelope, doon lang natauhan ang dalawa. Mira! Sabay na sigaw. Nanlabo ang paningin niya, nararamdaman niyang unti-unting nagdidilim ang paligid. Ang huling nakita niya bago siya tuluyang mawala ng malay ay ang mukha ni Riven. Dugwa ng labi pero takot na takot parang siya ang mawala ng buhay. Please Mira, wag ka mawawala, pakiusap nito, basag ang boses. Pagmulat niya noong gabing iyon sa ospital, umiiyak si Riven sa tabi ng kama niya. Hindi niya alam kung epekto ng gamot o pagod, pero malinaw ang narinig niya. Mira, hindi kita kayang mawala. Hindi ko kayang mawala kayo. At sa unang pagkakataon mula nang nagulo ang buhay niya, hindi galit ang naramdaman ni Mira kay Riven, kundi takot. Takot na baka kailangan niya talaga ito. At baka mas delikado yun kaysa sa kahit anong unos. Pagmulat ni Mira, malabo pa rin ang liwanag sa paligid. Mabigat ang katawan, parang hiniwa ang kaluluwa niyang pagod sa takot. Ang unang pumasok sa isip niya ay hindi ang sarili kundi ang bata. Agad siyang napahawak sa tiyan niya, mahina pero punang kaba. Yung baby ko? Bulong niya, halos hindi lumalabas ang boses. Isang mainit na kamay ang dumampi sa kanya, si Riven, nakaupo sa gilid ng kama, hindi na alintana ang sariling dugong natuyo sa gilid ng labi. Namumugto ang mata niya, parang ilang oras nang hindi kumukurap. Nasa ligtas ang baby natin, mahinang ngunit buo ang sabi ni Riven. Stable na ang heartbeat. Nagpanik ako ng sobra, Mira. Akala ko mawawala ko kayong dalawa. Napasinghot si Mira, hindi niya alam kung dahil sa sakit ng katawan o sa bigat ng mga narinig. Hindi siya makapagsalita ng ilang sandali. Hindi niya rin alam kung anong emosyon ang dapat unahin. Galit, takot, gulo, o yung kakaibang kirot na naramdaman niyang nakatingin sa kanya si Riven. Hindi bilang kaaway, kundi bilang isang taong handang lumuhod sa sahig kung kinakailangan. Hindi mo kasalanan, bulong niya. Kahit partly nagulat siyang lumabas ang mga salitang iyon. Napatingala si Riven, parang hindi makapaniwala. Pero ako yung naging dahilan bakit ka na-stress. Ako yung dahilan bakit kayo muntik. Wala kang maling ginawa sa oras na yon, putol ni Mira. Hindi ko gusto yung nagaway kayo, pero hindi lang ikaw ang may kasalanan. Tahimik si Riven, nakayuko. Hawak niya ang kamay ni Mira, pero handang bitawan kung tatanggalin ng babae. Hindi tinanggal ni Mira. Hindi iyon pag-amin, pero hindi rin pagtanggi. Kinabukasan, matapos ma-discharge, mas tahimik si Mira kaysa dati. Hindi galit, pero may distansyang hindi maabot ni Riven. Maraming iniisip, maraming takot, at mas maraming tanong na wala pang sagot. Hindi na rin nagpakita si Ethan. Nag-iwan lamang ito ng mensahe. Hindi ko alam paano haharapin ang sitwasyon mo, pero sana maging masaya ka. Hindi na sumagot si Mira. Pag-uwi nila sa condo, akala ni Mira ay babalik sa normal ang lahat, pero hindi pala. Sa kusina, nag-aayos si Riven ng mga bagong biniling gamit, prenatal vitamins, bagong humidifier, mga prutas, healthy snacks, at kung ano-ano pang pinayo ng doktor. Riven, sobra na yan, sabi ni Mira habang nakatayo sa may pinto. Umiling ang lalaki. Hindi ako magsusobra para sa inyo.
Hindi mo kailangang bumili ng ganito karami. Hindi dahil kailangan, tumingin si Riven sa kanya. Kundi dahil gusto ko. Hindi agad nakasagot si Mira. Nakikita niya ang pagbabago. Hindi na ito yung Riven na may kasamang iba't ibang babae bawat linggo. May hinahon na, may lalim, may pinangangalagaan, pero natatakot siya. Mira, malumanay na tawag ni Riven. Hindi ko hinihingi na paniwalaan mo ako ngayon. Riven, alam ko hindi ako karapat-dapat at hindi ako magpapanggap na mabait ako mula sa umpisa. Pero ngayong may anak tayo, may dahilan akong magbago. Hindi dahil napilitan ako, kundi dahil gusto kong maging tama para sa inyo. Tumigil ang oras para kay Mira. Hindi niya alam kung mabigat pa iyon o nakakahinga. Pero ayokong pumasok sa relasyon na dahil sa bata, mahina niyang sagot. Hindi dahil sa guilt, hindi dahil sa pressure. Kung mananatili ka, dapat dahil gusto mo, hindi dahil kailangan. Lumapit si Riven ng dahan-dahan. Hindi siya humawak, pero nakatayo sa sapat na layo para maramdaman ni Mira ang presensya niya. Sige, sambit ni Riven, mata sa mata. Kung yan ang gusto mo, pipiliin kita araw-araw, hindi bilang ina ng anak ko, kundi bilang ikaw. Nalaglag ang tingin ni Mira, nasapo ang tiyan na parabang iingatan mula sa mundo. Hindi pa siya handang umibig, hindi pa siya handang magtiwala, pero handa siyang magpatuloy kahit unti-unti. At paano kung hindi kita piliin pabalik? Tanong niya, mahina, halos parang pagtatesting sa puso nito. Ngumiti si Riven ng napakalumanay, hindi mayabang tulad ng dati, hindi rin mapilit. Then mananatili pa rin ako, hanggat hindi mo sinasabing lumayo ako. At hindi niya iyon sinabi. Ilang linggo ang lumipas, naging routine na nila ang pagiging dalawang taong magkaibang magkaiba, pero nakatali sa isang mundo. Nag-away pa rin sila minsan, madalas sa maliliit na bagay, sa thermostat, sa pagkain, sa pagbangon ni Mira para maghugas ng plato kahit bawal sa buntis, sa pag-overthink niya sa pagiging protective ni Riven. Pero sa bawat sigawan, may kasunod na pag-unawa. Sa bawat tampuhan, may kasunod na pagkain na ipinagluto ni Riven. Sa bawat iyak ni Mira sa gabi, may kasunod na braso ni Riven na nakayakap ng hindi nanghihingi ng kapalit. At sa bawat araw, kahit ayaw aminin ni Mira, unti-unting nagiging tahanan ang presensya ni Riven. Pagdating ng araw na malakas ang ulan, gabi na, at biglang sumakit ng matindi ang tiyan ni Mira, halos sumabog sa takot si Riven. Mira, hold my hand, please. Hindi niya alam saan kukuha ng tapang, pero kinaya niya dahil nandun si Riven, humahawak, hindi bumibitaw. Huwag kang matulog, Mira. Love, please, huwag ngayon. Hindi alam ni Mira kung bakit, kung dahil ba sa sakit o dahil sa tawag niya na love, pero humigpit ang hawak niya dito. Pagdating sa ospital, matapos ang ilang oras na paghilab at iyak, narinig niya ang unang iyak ng sanggol. Isang sigaw na pumunit sa katahimikan ng gabi. Isang sigaw na parang sinabing, "Nandito na ako, Mama." Nang iabot sa kanya ang munting sanggol, hindi na niya napigilan ang luha. At nang makita niya si Riven, nakatingin sa kanila, nanginginig ang kamay, punong-puno ng takot at saya, tumulo ang luha nito. "Mira," nanginginig ang boses. "Pwede ba? Maging pamilya tayo?" Hindi agad sumagot si Mira. Tumingin siya sa anak niya. Tumingin kay Riven. Sa lalaking naging sakit ng ulo niya, takbuhan niya, responsibilidad niya, at ngayon sandalan niya, mahina malumanay, pero buo, kung mananatili ka, hindi bilang obligasyon, hindi dahil sa anak, kundi dahil mahal mo kami. Tumango si Riven, mabilis, puno ng emosyon. "Minahal na kita bago ko pa yun malaman," sagot niya. At sa wakas, sa unang pagkakataon, ngumiti si Mira ng buo, hindi pilit, hindi takot. Kung ganon, mahinang sagot niya, "Kung gusto mo talagang manatili ka bilang pamilya namin." At niyakap sila ni Riven, mag-ina, parang kaya niyang labanan ng buong mundo para sa kanila. At mula sa gabing iyon, wala nang atrasan. Walang drama na hindi kakayanin. Walang bagyong hindi lalabanan nila. Dahil ang 2 taong pinagtapos ng tadhana, ngayon ay muling pinagtagpo. At sa tabi ng kanilang anak, nagsimula ang isang bagong kwento. Hindi perpekto, hindi madali, pero totoo. At iyon ang unang beses na naramdaman ni Mira na sa gitna ng lahat ng sakit, gulo at takot, worth it pala ang pagkapit. Pagkalipas ng 2 linggo mula nang ipanganak ang baby nila, si Leo, unti-unting bumabalik ang buhay ng mag-ina sa normal. Pero mabilis din nilang natuklasang ang buhay kasama si Riven ay hindi kailanman magiging simple. Una, mas naging protective si Riven. Hindi lang basta maalaga, kundi yung tipong may hawak na baby monitor kahit nasa kusina lang si Mira. Yung tipong kaya niyang magpanik kapag umubo ang bata, kahit minsan hangin lang iyon. At dahil sa sobrang pagod, minsan ay nagiging tensyonado ang lahat. "Riven,
Kaya ko naman to, sabi ni Mira nang minsang sinusubukan niyang palitan ng diaper ni Leo pero kinakabahan dahil nakatutok sa kanya si Riven mula sa tapat ng crib. Hindi mo kailangan iangat masyado, baka ma-strain siya, sabi ni Riven habang lumalapit. Alam ko, Riven, sagot ni Mira. Nagturo rin ang nurse sa akin. Hindi kasi kita nakikitang nagpalit sa ospital, ako kasi lagi. Gusto mo ba ikaw na ulit? Tingin niyang matalim. Nagtaas agad ng kamay si Riven, umatras. Nope, go ahead, ikaw na. Hindi mapigilang matawa si Mira kahit pagod siya. Nakakatawang nakakainis si Riven, isang halo-halong emosyon na hindi na niya matukoy. Pero nang gabing iyon, nag-iba ang tono ng mundo. Pasado 2:00 ng madaling araw, habang tulog si Leo sa crib, biglang may kumatok sa pinto, hindi normal, hindi mahina, malakas. Malakas. Parang may magwawasak ng buong pinto. Mira, stay here, bulong ni Riven, biglang alerto, para siyang naging ibang tao. Parang naghanda siya para sa giyera. Tumayo siya, lumapit sa pintuan ng walang ingay at sumilip sa people. At ang sumunod na lumabas sa bibig niya ay hindi inaasahan. Tangina, Riven? Tawag ni Mira, nanginginig ang boses. Sino yan? Pero bago pa siya makalapit, biglang may sumigaw mula sa labas. Riven, buksan mo to! Kumunot ang noo ni Mira. Hindi niya kilala ang boses pero halatang galit, halatang hindi bisita, halatang hindi ligtas. Riven? Sino yon? Bulong niya, hawak agad ang crib ni Leo. Hindi tumingin si Riven, hindi siya kumibo. Pero ang tensyon sa panga niya, pumutok-pasok. Parang sinisipsip niya ang galit at takot sa loob. Mira, dalhin mo si Leo sa kwarto, lock the door, don't open, kahit marinig mo akong sumigaw, okay? Kahit? Please, Mira. Nalampasan ang logic. Ang tono ni Riven ay hindi pa niya narinig kahit minsan. Hindi pakiusap, hindi pagmamando. Kung hindi pagprotekta, niyakap niya si Leo ng mahigpit at tumakbo papasok sa kwarto. Nang marinig niya ang click ng lock, mas lalo siyang kinabahan. Narinig niya ang pagbukas ng pinto sa labas. At isang boses na malalim, mabigat, punong-puno ng puot ang pumasok sa buong kondo. Hindi ka man lang nagpakita, pre? Wala ka man lang paliwanag? Nagtago ka ganun? Hindi ako nagtatago, malamig na sagot ni Riven. Pero hindi rin ako nag-aaksaya ng oras sa mga katulad mo. Putangina mo! Narinig ni Mira ang pagbungo ng katawan laban sa pader. Napahawak siya sa bibig, pigil ang sigaw. Si Leo natulog pa rin pero ang mga kamay ni Mira nanginginig tulad ng salamin sa lindol. Hindi mo ba ako sisipain palabas? Ganyan ka ba ngayon simula nang nalaman mo? Carlos, matigas na sagot ni Riven. Umalis ka na, hindi ka dapat nandito. Si Carlos? Hindi kilala ni Mira ang pangalan pero parang may mabigat na bigat sa bawat pagbanggit nila. Umiiwas ka kasi natatakot ka, no? Tawa ni Carlos, malakas, nakakatindig balahibo. Nabalitaan ko, may anak ka na raw? Sino ang maswerte o mas malas? I don't owe you anything, balik ni Riven. Kung may problema ka sa nangyari, pag-usapan natin sa labas. Ayaw mong masaktan ang pamilya mo? Pang-aasar ni Carlos. Pamilyang narinig ni Mira, para siyang binuhusan ng yelo. Si Leo, siya, muling nabagsak ang katawan sa dingding. Si Riven malamang, narinig ni Mira ang pag-igik nito. Puta! Napaluhod si Mira habang nakikinig. Hindi niya alam kung kailan siya huling huminga. Hindi niya alam kung paano patakbo ang utak niya. Hindi ko hahayaang malapit ka sa kanila. Mariin na sabi ni Riven kahit hirap huminga. Hindi na ako yung dati, Carlos. Tigilan mo na ko. Wala ka ng karapatan. Karapatan? Malaking tawa ni Carlos. May karapatan ako dahil kasama kitang lumubog. Pareho tayong tumakas. At mas mabigat ang utang mo sa akin. Mira, isang bulong mula sa pinto ng kwarto ang narinig niya. Si Riven. Humihina. Humihingal. Mira, huwag kang lalabas. Kasunod noon ay ang matinis na pagbalibag ng katawan sa sahig. Ang tunog ng nabasag na baso. Ang boses ni Carlos na halos demonyo sa galit. At dahil hindi mo kami pinansin, ngayon kukunin ko ang dapat sa'yo. Sumunod ang mga yabag. Unti-unting lumalapit, papunta sa direksyon ng kwarto, ang pintuan kung saan naroon si Mira at Leo. Nakatikom ang buong katawan niya. Hindi niya alam kung paano makakatayo, pero pinilit niyang tumindig habang mahigpit na yakap si Leo na mahimbing pa ring natutulog. Naglakad ang mga anino sa labas ng pintuan. Naramdaman niyang unti-unting gumalaw ang doorknob. Mira halos mamatay sa kaba. At sa mismong sandaling iyon, may malakas na kalabog sa sala at sumigaw si Riven. Carlos, hindi ka lalapit sa kanila. Sa akin ka lang, ako lang. Isang suntok. Kasunod ang sagutan na halos hindi maintindihan ni Mira. Isang sigawan. Isang pagkabunggo, isang pagkakalampag ng mesa, at pagkatapos, katahimikan. Nakakabinging katahimikan. Mira, mahina, halos hindi marinig. Okay na, pwede ka nang lumabas.
Pero hindi iyon ang boses ni Riven. Malamang si Carlos iyon. Maamong mahina, mapanlin lang. Humigpit ang hawak ni Mira sa anak niya, hindi siya gagalaw. Pero biglang, Mira, eto, boses na mas pamilyar. Mahina, nanginginig, halos hindi makahinga. Love, open the door, okay na. Si Riven na may halong pagod, sakit at pakiusap. Hindi na kinaya ni Mira. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto, hawak si Leo, handa kung sakaling may sumugod. At tumambad sa kanya ang eksenang hinding-hindi niya makakalimutan. Si Carlos, nakatali ang kamay gamit ang extension cord, nakabuwal sa sahig. Si Riven, nakaluhod, dugwan ng kilay at labi, hingal na hingal pero nakangiti nang makita siya. Sorry, nadamay ka, bulong ni Riven habang dahang-dahang tumayo kahit pilay ang kilos. Hindi ko ginusto, akala ko hindi na siya lalapit. Riven, nanginginig si Mira, halos maiyak. Anong nangyari? Sino siya? Bakit kanya sinaktan? Ano tong gulo? Hindi agad sumagot si Riven. Tumayo siya, nilapitan sila, hinawakan ang balikat niya at maingat na hinalikan ang noo ni Leo. I'll tell you everything, mahinang sabi niya. Pero hindi ngayon, hindi dito, hindi habang nandito pa siya. Nagulat si Mira nang iharap niya ang tingin kay Carlos. Nagising ito at ngumisi. Mukhang mahal ka talaga ng lalaking yan, miss. Hindi ko inasahan. Pero bago pa makasagot si Mira, tumawa itong mahina, nakakatindig balahibo. At akala mo ba? Tapos na to? Tatahimik ka, sigaw ni Riven. At sa unang pagkataon, nakitang natakot si Carlos. At doon natauhan si Mira na ang lalaking kasama niya ngayon ay may tinatakasan. May lalim, may delikadong nakaraan, at hindi niya alam kung kaya ba niya ang bigat nito. Kinabukasan, inilipat muna sila ni Riven sa hotel. Naka-check-in sila sa isang unit na may 2 kwarto. Tahimik si Mira buong araw, walang salita. Tinitingnan lang niya si Leo habang natutulog. Iniisip ang lahat. At nang gabi lumapit si Riven. Nagdala ito ng tubig. Hindi kita ginising kanina, sabi nito. Gusto kitang bigyan ng oras. Tumingin si Mira, malamig pero hindi galit. Riven, may karapatan akong malaman. Marahan siyang tumango, umupo sa tabi niya, tumingin sa malamlam na ilaw. Mira, before kita nakilala, hindi madali ang buhay ko. Lumaki ako sa lugar kung saan hindi uso ang salitang tama. Ang tanging paraan para mabuhay ay lumaban, magtago. Minsan, gumawa ng mali. Napakuyom si Mira ng palad. Kasama ko si Carlos noon, tuloy ni Riven. Sa mga gawaing hindi mo dapat malaman, hindi para ipagmalaki, pero para maintindihan mo kung bakit kami pinag-initan ng mga tao. Humikpit ang tingin niya. Anong klaseng gawain yon, Riven? Huminga ng malalim si Riven. Mga bagay na dapat nang nakalibing. Isang luha ang tumulo sa mata ni Mira. Kung delikado ka, delikado kami, pabulong niyang sabi. Delikado si Leo. Mira, lumuhod si Riven sa harap niya. Hawak ang kamay niya, mahigpit. Hindi ako papayag na may mangyaring masama sa inyo. Pero paano kung bumalik pa siya? Paano kung mas marami pa sila? Hindi ko hahayaang maulit kagabi. Kahit buhay ko pa ang kapalit. At doon tuluyang bumagsak ang luha ni Mira. Hindi ko kailangan ng bayani, Riven, higpi niya. Kailangan ko ng ama na mabubuhay kasama ng anak natin. Hindi ng lalaking tatakasan ng nakaraan o hahabulin ng mga kalaban. Tama ka, sagot ni Riven, nanginginig ang boses. Pero hindi ako tatakbo. Tumingala siya kay Mira. Lalaban ako, para sa inyo. Pero bago pa makasagot si Mira, may kumatok ulit. Hindi malakas, hindi marahas, pero sapat na para magdala ng gutom na kaba sa dibdib nilang dalawa. Nagkatinginan sila at narinig nila ang boses mula sa labas. Mira? Anak? Ang ina ni Mira. At doon ibang kilabot ang dumaloy sa katawan ni Mira. Dahil hindi niya alam kung paano niya ipapaliwanag ang lahat ng gulong nakapalibot sa buhay nila. At mas masakit, baka hilingin ng ina niya na ihiwalay sila kay Riven. Kunin si Leo, lumayo. At kung mangyari yon, magsisimula ang mas malaking kaguluhan dahil hindi basta-basta bibitaw si Riven at hindi rin basta-basta papayag si Mira. At ang susunod na mangyayari ay magpapasabog ng kwento nila.